kabisaya. Pupunta tayo ngayon ng school. Doon sa school ng mga anak ko. Papakita ko sa inyo yung daanan pamunta ron, ha. Lati yung daan. Pakita ko yung daan yung mga kabisaya, ha. Yan. Ayan yung motor ko kabisaya, oh. Ayan. Yan. Yan. Sige. Maya. Ito tayo doon. 1 hour later. Oh, ayan na mga kabisaya, oh. Yan yung daan. Yan. Yung daan mga kabisaya. Ang school. Lulusong tayo ngayon sa tulay. Ay sa sapa mga kabisaya, ha. Sapa. Nakahirap yung ano dito. Ayan mga kabisaya, yan yung gate ng ano, gate sa Malalag Elementary School. Ayan na. Ayan. Ayan mga kabisaya, punta natin yung mga anakers ko, ilalaro sila. Ayan, yan yung mga building, school building. Ayan, hanapin ko yung mga chikiting ko. Yung anak ko pala dito nag-score is grade 5, grade 4, tsaka grade 1. Yan. Sana kayo. Ayan yung isa kong anak na grade 1. Asan si... Oo, nagluto ako. May merienda doon. Saging. Saging? Ayan yung si Kuya Angelo. Asan si ate? Ko isa. Ayan. Nak! Ayan. Ay, hindi ako pinansin, ha. Ayan yung anak ko isa. Ayan naman kuya nila, oh. Ayan. Asan si Amber? Ayan yung building ng Malalag Elementary School, building na ayan, uwi na kami. Ayan ang mga bulinggit ko, oh. Ayan, bulinggit. Ayan si Ate Tanya. Ayan si Kuya Angelo. Dadaan kami ng tulay. Gerakkan ako da.